Nag-iba yung bahay. Bagong-bago. O kumusta hindi namin si Nanay Mirna? Ay, Alam mong address? ay. Ibang-iba na lang. Yan. Hindi na. Ano kayo Kaya nito? pag 1 million subscribers na ako. Sana po dagdagan ninyo ang subscriber na Kalingap po. Para po marami pa siyang matulungan sa mga mahihirap katulad ko po na may kapansanan. Yan yung Tatay Tomas. Oh. Napano Napano tayo ulit? Napano nga po ulit yan? Na-aksidente. Na-aksidente ka? Oo. Ilang taon ka nun nung na-aksidente? Ay nito lang na 1995. Bagyong Rosing. Bagyong Rosing. Kasing edad namin. Yung Rosing? Oo. Wag yung Rosing nga. Bagyong Rosing. Ano, natag-anan o ano? Binangga yung padyak ko. Nagpapadyak ako, hauler. Padyak ka dati? Padyak. Hauler. Bike. Oo, bike lang. Bike na may side ka. Oo, diyan sa may presko, Talisay. Bago makalipas nun sa bunga ng Talisay. Yung tulay noon, kahoy pa yan. Yung tulay noon. Anong araw? Oo, nung araw. Kinamusta po natin si Tatay Tomas. Ayan po ang kalagayan niya ngayon. Siyempre po, ang pagtulong natin ay hindi lang isahan. Talagang binabalikan po natin. Kawawa naman. Ito, bigayan nino? Yung pera niyan, binigay ni Kuya Bal. Ay, very good ano. Pinabakod ko. Pinabakod. Sabi ko nga ni Kuya Bal, ipapabakod ko yun. Kailan ka binigyan ni Kuya Bal? Matagal na? Nung huli pa niyang ano? Nung last na punta dito, may nalas yung paninda. Ayun, ang problema ko nga yung gasol na naman, walang laman. Wala ka ng gasol ngayon? Wala nang laman. Wala nang laman? May gasol, walang laman? Hindi ako makapagluto. Hindi Kaya ka sabi ko makapagluto. niya sa kapitbahay ko. Yan ako nakain sa kanila. Buti naman mabait ano at Yan. Tay, buti naman mabait ano at pinapaano ka naman. Oo. Binibigyan ka naman nila. Ay, oo. Ano naman, nakasikaso mo na ako dyan. Mabait ano. Napunaw ng malunggay. Buti na lang. Kalingap na, pag nakita ito yung pulaban. Sabihin natin kay Kuya Bal. Tay. Ha? Salamat kalingap na po. May sasabihin ka kay Kuya Bal. O, sabihin mo ngayon. Kuya Bal, kung ano, kung kailan ka makabisita, alam ko naman Kuya Bal na marami kang inaasikaso, hindi lang ako ang inaasikaso mong mahirap. Kung kailan ka ang ibig ko sabihin ay kung kailan ka nagkakaroon ng oras, araw, yun. Hindi, Bisitahin ka. pero hindi ako naasang kung kailan ka makadating. Makadating ko man, salamat. Pero ang masasabi kay Kuya Bal, Kalingap Rap, maraming salamat sa lahat ng tulong sa akin. Salamat po sa sagad Umiyak si tatay oh, umiiyak. sagad sa langit ang pasalamat kay Kuya Bal sa lahat ng tulong sa akin. Yun. Yan lang po. Maraming salamat sa inyo kay Kalingap Rap, Niluluwa na si tatay. kay Jason, at Baka namimiss mo na si Nanay Mirna. ay